You don't give your consent, no? And then, sexual abuse. Sexual abuse is more habitual. Meaning, pag maghambal, habitual, hindi lang siya nangyayari na once. It happens frequently. Share, because kinawag ka mo nga share sa amon, you or community has, so it's not necessary na i-drop yung ang name, ang age. Pwede ka i-apply lang sa puso no name for other personality. Start mo guys, tapos sila sa trust sa inyo na tapos i-normalize na dahil na sexual. And then, ang last daan is de-escalation, reducing the feeling of unease or discomfort. Kahit, syempre, a lot of followers and there are a lot of people that are expecting na ako ng mga content. Ginapakita sa mga tao na ginapakita. Ano makita binatay? SMH. Stalkers, maniacs, haters. Ang mga ganitong ka-chat, iwasan. I-block ang stalker, maniac, and haters. To check sa ato na antenna o sa ato na system. Radio to antenna system. So